So yun mga tropa, mag-aabang na naman tayo sa ating mga warrior, no? Galing ng Laguna mga kalatrops, no? Yan ang aking forecast. Ang uwi ng ibon is mga 8:30. Time check. Ayun. Walang ilaw, ilaw na natin mga kalatrops. Hindi pa rin kita. So ayun, welcome back na mga tropa. Natagal natin hindi napag-video, no? Ngayong araw is mag-aabang tayo sa mga warrior natin galing ng Laguna. Tatlo nga sila. Si PSU, yung double pan, tapos yung checkered. And dapat nga si Pingas yung mga tropa. Yun si Pingas, ayun. Ayan. Dapat yung naiload. Ang naiload ni Axel, ni Batang Pasaway, yung Summer Warrior natin, yung kapatid niya mga kalatrops. Yung kapatid niya, yung wife natin naligaw ng Pampanga, no? Yung unang low place naligaw ng Pampanga, ayun na nga yung naiload ni Axel, no? Bale, unang training niya ngayon, Laguna. Hindi ko lang alam kung makakauwi mga kalatrops, no? Yan. Dapat talaga ayun yung i-load niya. Kasi ngayon yung pang-load natin, no? Yung checkout na yan, si Pingas. Gulat na lang ako kapag uwi ko kagabi galing trabaho, nasa kulungan yan, hindi niya na-load. Sinahanap ko nga isang checkout, yung wife natin, yun ang na-load niya mga kalatrops ng awit, no? Tagal nang walang training ng ibon natin. Huling toss ng ibon natin is nung first lap pa. Second lap ngayon, halos 4 na training hindi nila nakakargahan kasi nga sa Axel hindi na dadala sa loading area, no? Hindi ko lang alam kung makakauwi pa sila ngayon kasi 4 na training nga yung nalagpas na skip nila mga kalatrops, no? Sana talaga kahit cut off makauwi man lang sila, no? Lalo na yung YB natin mga tropa, no? Yung unang training ngayon Laguna, hindi ko lang alam kung makakarotot siya, no? Yan. Pero kung nakauwi siya, di ayos mga tropa, no? Pero pag hindi, ano yun, dito siguro mga 80-20, 80% yung hindi siya makakauwi, 20 yung makakauwi siya ng mga tropa, no? Pag nakauwi siya, ayos mga tropa, no? Pero kahit nakauwi siya, next loading hindi ko siya sasama, no? Kasi nga pang summer natin yun, naka-summer ring yung mga tropa. Yan, ayun, no? Ay, mag-focus mga kalatrops. Yung mga breeder natin, ayan, yung itlog nila mga tropa nung bumagyo is nabasa. Siguro 2 days na nang kabisa na nabasa, ay hindi na natuloy mga tropa, no? Pero may sinusubukan sila, ayun. May YB sila mga kalatrops. Kasi yung YB dito mga tropa, 3 to. Oy, dilim. Yan yung YB niya mga kalatrops. 3 yan mga tropa. Iba 3 nga itlog nila makaraan. Napisa naman lahat mga kalatrops. Kaso nga lang nabansot. Kaya ang ginawa ko, nilipat ko sa taas yung dalawa. Nilimliman naman mga kalatrops, no? Yan. Ayun, nilimliman yung laang. Sa tanibong yung dalawang YB. Yung isa doon kay Dunlop. Yan. Sa kanya na isa doon. Ito naka-winter ring to mga kalatrops, no? Naka-winter ring yan, no? Naka-winter ring yan ng BCPC mga tropa, no? Yung bagong club natin. Ito rin mga kalatrops. Yung kay Ideal Homing Pigeon, ay malalaki na rin anak nila. Tig-isa silang kulay mga tropa. Isang pula, isang milky. Ayan, no? Isang milky. Tig-isa sila ng anak mga kalatrops. Tuchay. Awas na natin, no? Ang ingay. Isang milky, isang brown. Yun mga tropa, unang drop natin yung blue bar natin mga kalatrops, no? Yan yung double pan. Pasok. Kalak lang to mga tropa. Yun mga tropa, hindi pala natin siya may kakalak mga kalatrops na wala siyang sticker. Wait, ayun na siya. Pinamamara ko na yung kapares niya.
wala siyang sticker mga kalatrops. Isa na lang yung kulang natin. Yun na lang. Ay, dalawa pa pala yung YB natin checker ng tropa. Mamarakon siya, no? Ingay ng mga bata. Habang pa tayo sa dalawa nating wala mga kalatrops sa PSU tsaka yung YB natin kung makakawin pa mga tropa, no? Yan na rin yung PSU natin mga kalatrops, oh. And 2-3 tayo mga tropa, yung YB na lang natin wala, yung unang load ngayong kagabi mga kalatrops, no? Hindi ko lang alam kung makakawin pa yun hanggang mamayang hapon. Wala ring sticker mga kalatrops, hindi rin nalagyan ng sticker to, sayang. Ang ganda ng pauwi natin ngayon, walang mga sticker. Yun na mga tropa, ito na yung CPSU natin. Ayun na yung blue bar natin, ayun o. Kasi na lang mga tropa, yung kulang natin, yung YB natin, yung kapatid nito mga kalatrops. Ayun yung ipon nga natin yung BX sa Pampanga. Ayun nga yung karga ni Axel, no? Yan. Sana makauwi pa yung YB natin na yung mga kalatrops, kasi para meron tayo pang summer sa March, no? Pag di nakauwi, wala na tayo pang summer, isa na lang. Yan, ito na lang mga tropa. Nakinaliit. Mga hingal sila mga kalatrops ng awit, no? Akala makapag-clock tayo ngayon. Ang ganda ng pauwi natin ngayon. Nasa mga 1-1 pa yung mga speed ng blue bar natin. Wala mga sticker. Yung pinagdala natin kahapon sa training pala nila sinama, hindi sa naka-entry sa 3 laps, no? Awit. Butas na sila. Sayang si PSU natin, no? Nakakalak pa naman nung unang lap yan. Tapos ngayon wala. Awit. Wala na yung mga kalatrops, no? Butas mga tropa. Yan. Tayo nga lang sila konti. Maya magbibigay tayo ng electrolyte, no, mga kalatrops. Yun mga tropa. Kaya pala walang sticker yung ibon natin. Yung nag-load sa atin kahapon isa training lang sinama yung dalawa natin, no. Yung business sa crates nung naka-entry sa 3 laps, sinama sa crates nung training lang mga tropa. Kaya umuwi nang walang sticker yung dalawa natin nga ka-entry, no. Yan. May kasama sa tayo mag-aabang, ayan, si Christian, ang pinsan namin mga kalatrops, no. Ayan. Pumunta rito para makiabang, kaso walang sticker mga kalatrops yung ibon natin, no. Sayang mga lodi. Sayang yung aga ng uwi ng ibon natin, lalo yung blue bar natin mga kalatrops, nasa halos pawanto pa yung speed niya, kaso wala ng sticker mga tropa. Sayang, nakapanghinayang talaga mga kalatrops, no. Minsan lang tayo makapagpawi ng maaga, ganun pa, wala pang sticker, no. Mamaya follow saan mamaya yung nag-load ng mga kalatrops, no. So yun mga tropa, no. Time check 11 na. Yan, 11:90 na mga kalatrops, no. Yan yung mga pinagkaso na pala yung mga warrior natin. Kanina nag-follow up flight tayo mga kalatrops. Ayan si white flight. Yan. Yan si white flight. Tapos malabo yung camera natin. Yan si white flight. Tapos ayun si bungi, si pingas mga kalatrops, yung dapat ngang i-load kagabing naiwanan mga tropa, no. Tapos yung tipler dito yung naglilimlim ito mga kalatrops, ayun. Tapos kita nyo yung buntot, ayun, no. Naglilimlim siya mga tropa para sa PSU. Ayun nga pala mga tropa, yung niload natin kanina ay yung first dropper natin, yung blue bar. Yan si tapos PSU wala. Yan si PSU mga kalatrops sa second dropper natin. Tapos ayun yung YB natin isa mga kalatrops, checkered nakauwi. Yan yung nasa tapuan niya na. Yan yung namali ng karga kagabi mga kalatrops na nakabalik nga siya. Nakauwi siya kami ng mga alas 9 siguro. Tignan ko sa forecast, ang speed niya is nasa 600 pa mga tropa, no. Unang toss niya kanina, unang toss niya Laguna mga kalatrops, pero next loading hindi ko na isasama yan kasi nga pang summer natin yan, baka mawala. Pag nawala yan isa na lang inalaro natin sa summer.
Yung white light na lang ngayon mga kalatrops. Yan, pasensya na sa video natin mga tropa, no, malabo, maaraw kasi dun sa labas mga kalatrops, no. Yan. Buti nakawi pa siya, oh. Ito dapat yung iload kagabi. Yan, anak ni high milim natin mga kalatrops. Lipat tayo sa kabila, doon tayo sa pintuan. Yung mga tropa, nasa harap na tayo, nagpakain na tayo, iniiwalan na yung mga bilog, yung mga peas, yung mga green peas, mga kalatrops. So, tinitira nila. So, yan, nagbigay tayo ng electrolyte para pang recover sa mga warrior nating inaagis, no? Yan. Ayan siya mga kalatrops. Naglulugon siya mga tropa, no? Bull talaga is nakauwi siya. Yan. Nakatanggal na naman tong harang niya dyan. Tatakas na naman ngayon dyan eh. Yan. So naglulugon niya mga kalatrops, no? Ayan, mga pang summer natin yan. Tapos ayan, dalawa. Ito pangatlo mga kalatrops, nadagdag sa pang summer natin yan. So yung si Peke, try natin isama. Kaso dila hindi yan lalayo sa liparan mga tropa kasi nga may diferensya yung paa niya, no? May hirapan siya lumipad niyan. May hirapan siya, kanyari napagod siya, may hirapan siya dumapong saan saan. Dito nga sa atin is hirap siya dumapong sa mga tapakan nila. Ayan yung lubar natin, sayang ang bilis niya umuwi, oh. Ano mga tropa, yun, hanggang dito muna itong video ito mga kalatrops, no? Ngayong araw nga is nakakompleto tayo. Hanggang sana nang pauwi natin, ang bibilis na ngayong araw. Kaso wala silang sticker, no? Hindi silang stikeran. Doon pala naisama sa training na crates ng kapatid ko, kasi kapatid ko na pala, hindi si Axel. Doon naisama sa mga training Chuchay. Yan. Ano mga kalatrops, no? Advance Merry Christmas sa inyo, no? Yan. Keep safe lagi mga kalatrops. Paano? Like, share, subscribe. Happy flying. Ingat and Merry Christmas. Bye.